Hey Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello everyone! So guys, kumusta naman kayo? Ha? Okay pa ba kayo? Okay lang ba kayo? Your family? Kumusta naman? It's May 2. Oh my gosh guys, officially May na tayo. Mayo na. Diyos ko Lord. So, nag-start tayo ng... Kailan ba tayo nag-start ng quarantine? Feb, no? Feb ba yun? Or March 15. Basta kalagitnaan ng March. Tapos ngayon, May na. Parang bilis-bilis ng panahon, no? Tapos, we're still here. Oh my gosh. At least, di ba? Well, anyway guys, how are you? Kumusta naman? Okay, I hope okay lang kayo. I hope na healthy yung family ninyo, healthy kayo at laban lang, lumalaban pa din, no? Well, anyway, life update. Well, I'm still here. Dito pa rin ako sa bahay. Hindi pa rin ako lumalabas ng bakod. Hindi pa rin ako lumalabas ng bahay. And then update dun sa nangyari sa akin last week, yung atake ko, na okay na ako, nakabili naman ako na ng gamot, and then yun, so yung gamot ko pa din dati sa ulcer ko, yung nireseta sa akin ng pinsan ko, na okay na ako, so nawala na yung sakit sa dibdib ko pag humihinga. Nag-subside na yung acid, and I'm feeling okay, I'm feeling good, okay na ako, nagagawa ko na ulit yung aking routine, nakakapag-workout na ako every afternoon. So, yun. So, nakafocus lang ako doon, no? Nakakainis lang kasi talaga. Kasi, syempre, health anxiety yung issue natin. So, every time na kung ano yung nararamdaman natin sa katawan, na ma-magnify siya, no? ng 20 times, of 100 times na sa isip natin, sa isip mo, sa isip ko, na parang life and death situation na siya kaagad. Which is hindi naman. Ganun kasi talaga pag, guys, health anxiety. So, as I've always said before, na pag may health anxiety ka, very sensitive ka sa kung ano may nararamdaman mo sa katawan mo. So, very cautious ka dun sa mga konting, kirot, yung register sa mind mo, life and death situation na parang may tumor ka na kaagad or whatever. Normal yun, okay lang yun. So, since na, given the fact that you already know this, hindi ka na dapat kailangan mag-panic. Hindi ka na kailangan matakot. So, focus ka na kaagad dun sa parang pang-counter mo para hindi na siya mag-creep in yung anxiety sa katawan mo at hindi na siya mag-manifest sa katawan mo at lumakas yung symptoms. Kasi talagang nangyayari yun. And siguro na lang pag-uusapan natin ngayon about ano ba yung mga symptoms nyo, ano ba yung mga symptoms na nararamdaman nyo, and ano ba yung mga fear na nafe-feel. I can only talk about guys health anxiety kasi yun naman yung issues ko. So yung symptoms na nararamdaman natin na ma-magnify siya kasi syempre ino-overanalyze siya ng isip natin. 'Di ba sabi ko nga before na very powerful yung mind natin. Very powerful siya kung ano yung naisip niya, kung ano yung pinaulit-ulit niya. Pag ma-manifest siya sa katawan natin, let's say may konti ka lang naramdaman, ay, may parang kirot sa dibdib ko. Tapos yung si anxiety, nire-register niya sa isip mo na parang may sakit ka na sa puso, ganyan, mamamatay ka na. So, paulit-ulit siya sa isip mo. And then, yung katawan mo naman magre-react. Of course, andyan na yung fear, natatakot ka kasi syempre, sinasabi ng utak mo na may sakit ka sa puso. And then, mararamdaman mo yung mga symptoms. Kasi kung magmamanifest siya, kung ano yung iniisip mo at pinapasok, feel ni anxiety sa isip mo, yun din yung symptoms na pabalik-balik sa katawan mo. Which is crazy. Nakakabaliw, nakakaloka,
ano talaga, disorient. Pero since na, kaya lang ko sinasabi na whatever it is na nararamdaman mo right now sa katawan mo, and kung ano man yung finifeed ni anxiety, si anxiety nga is a false news, diba, of the mind. So, pinaka panlaban mo talaga is, you have to go to the doctor. Magpa-overall check-up ka. Kasi nandun, data yon, makikita mo yung resulta. Andyan yung resulta. Iharap mo sa sarili mo, ayan yung resulta. Sinasabi ni anxiety sa'yo, may sakit ka sa puso. Sinasabi ni anxiety sa'yo na, pagkaka-heart attack ka na kay masakit ka sa, may sakit ka sa puso. At dahil super powerful yung brain natin, nararamdaman mo yung symptoms. Tapos yun, natatakot ka na, sobrang takot ka na, hindi ka na makatulog, paulit-ulit din siya sa isip mo. At kung ano-ano pang symptoms na nagmamanifest, no? But then, you have those results. Andyan na yung result, data yan, nahahawakan mo, nakikita mo, nababasa mo. Yun yung panlaban mo to para iharap mo dun sa kay anxiety na hindi totoo yung sinasabi mo. Ito yung data. Ito yung resulta na wala akong sakit sa puso. Normal ang katawan ko, normal yung puso ko, healthy yung heart ko. Nasa isip ka lang, but you don't have a voice. My voice is more louder, and I will listen to my voice, and I will trust this result. Ganon. I will trust my doctors. Ganon, kasi sila naman yung professional. Hindi tayo kailangan dumiretso kay Google. Di ba nga, yun yung mga sa mga unang videos ko na isa sa mga symptoms na parang you probably have an anxiety is yung every time na magkakaroon ka ng mga kung anong nararamdaman sa katawan mo, dumidiretso ka kaagad sa Google, ginigoogle mo kaagad yung ano yung symptoms na ganito, anong klaseng sakit. Tapos nakita mo na, ay, ano pala ito, parang heart problem. And yun na yung paulit-ulit sa isip mo, din mas lalo ka nang nagka-anxiety issues, so mas nagka-atake ka na ngayon ng anxiety mo. Ina-atake ka na ngayon ng anxiety mo. So, hindi siya nakakatulong. So, wag kay Google dumiretso. I totally understand that, guys. Kasi, as I've said in my previous videos, ginawa ko din yun. Isa din yun sa mga nangyari sa akin. And I know some of you na nakapapanood ito, ng videos na to, nararanasan nyo yan. Yung iba siguro, ngayon pa lang nila nararanasan. So, kung napapanood nyo yung video na to ngayon, tigil nyo na yan. Itigil nyo na yan kasi hindi makakatulong sa inyo. Hindi siya healthy para sa mental well-beings ninyo. Huwag dumiretso kay Google. Hindi si Google Doctors. So, dumiretso kayo sa talagang professional. Magpa-overall kayo. Kung ano man yung negativity na nararamdaman nyo sa katawan nyo at ano siya, chronic na siya, hindi siya nawawala, ipa-check nyo talaga sa doktor bago mag-creep in si anxiety. Kasi si anxiety, diretso kagad yan, di ba? Kung ano, dumidiretso kagad siya sa kung ano yung worst case scenario. Sakit ka lang ng ulo mo, may tumor ka na kagad sa utak. Ganun ba yun? Sakit lang, may kirot lang sa dibdib, may sakit ka na kagad sa puso. Ganun ba yun? Diba? Kumain ka lang ng taba, magkakaano ka na kaagad. Ano yun? Basta stroke ka na kaagad. Ganun ba yun? Diba? So, huwag ka agad maniwala. Minsan kasi, I know it's not easy kasi sobrang powerful nga si mind natin. Yung brain natin, very powerful siya. And, kung ano man yung dinidictate niya, na nakikinig yung katawan, nararamdaman kagad natin yung symptoms, nararamdaman, at saka yung fear, no guys, grabe, tinatalo talaga ako doon. Dati nag-uumpisa pa yung anxiety issues ko, yung health anxiety issues ko, yung takot talaga, grabe, ramdam mo yung kabog ng dibdib, yung hindi ka mapakali, tapos feeling mo, sa sobrang takot, i-overcome niya yung consciousness mo, na feeling mo mag-blackout ka na lang, matutumba ka. So, I have to move around para hindi mangyari yun. So, yun yung ginagawa ko dati. I'm not sure sa inyo guys, ano ba yung mga symptoms ninyo? Iba-iba tayo, no?
But normally, yung mga shortness of breathing, yung sweaty palms, nagpapawis, chills, yun yung mga normally na in common, no, na nandun talaga siya lagi. Yung headache, yung sa akin tension headache. Pag inatake ako ng anxiety ko, tension headache, ito yun. Sobrang bigat nito at eto, para akong may sinusitis. Sobrang bigat nito, itong bridge ng nose na ko. Tapos dito, grabe yan, sobrang bigat niyan. Alam ko na inatake na ako. I'm in the middle of parang attack ng anxiety ko kasi nararamdaman ko siya talaga. Yan yung mga physical symptoms na nararamdaman ko pag inaatake ako. Aside dun sa feeling anxious at yung constant na fear na hindi siya nawawala at yung parang magko-close yung stomach ko na hindi ako makahinga. Ganon. I'm not sure kung sa inyo, no, naranasan nyo yun, but hindi naman tumataas yung BP ko. Hindi tumataas yung BP ko. Wala akong ganung issues. Hindi sumasakit yung tiyan ko. Para lang siya nagko-close. Yung parang yung ribs ko nagko-constrict na ganyan na ayaw pumasok ng hangin. Hindi ako maka-burp, tapos hindi ako walang pumapasok ng hangin, kaya ako nagka-hyperventilate. Kaya yun, kailangan talaga ng breathing exercises para pumasok yung oxygen sa katawan, sa ulo, para wag kang wag kang mahimatay or whatever. Especially ngayon, guys, we're in the middle of coronavirus pandemic. So, yung mga symptoms ng coronavirus, yun yung kinakatakutan natin. I know. Kasi ako din. Oh my God, di ba nga, isa yun sa panic attack, sanhin ng anxiety attack ko last week. Yung walang hiyang, mga symptoms ng coronavirus na yan. And I know kayo din, especially yung mga may health anxiety issues. Konting ubo lang, andyan na si anxiety. Konting singhot lang ng sipon, andyan na si anxiety. Konting hyperventilate, hindi ka makahinga, andyan na si anxiety. No? Pero as long as we're inside the house, at as long as yung mga kasama natin inside the house, they practice yung mga precaution pag lumalabas. And as long as pagpasok natin sa bahay, diretso kagad tayo sa CR, palit kagad tayo ng damit, tayo, nag-face mask. I don't think na we should be, afraid, no? Yun lang yung pinanghahawakan ko. Kasi never talaga akong lumabas. Kahit labas ng gate. Yun, kahit sa bakod, never talaga. And then, pag may lumalabas dito, very responsible naman yung mga tao dito sa bahay. We are all adults here. So, very responsible yung mga tao dito sa bahay. Pag may lumabas to get food, to buy food sa groceries, lumalayo kami. Diretso kagad siya sa sa either magpapahinga siya somewhere para lang, kasi syempre mainit sa labas, pahinga somewhere, then diretso kagad sa CR, ligo. Ganyan. Tapos, disinfect. Talagang total disinfect. Ganyan. Kasi syempre, mahirap na, di ba? Especially ako. Ako talaga every time na may lumalabas, I'll keep my distance. I'll keep talaga my distance kasi iba-iba yung magka-atake ka, di ba? So, parang iniiwasan ko lang na magka-atake. So, lahat ng kailangan kong iwasan para lang hindi ma-trigger si anxiety, ginagawa ko na. So, yun. And then, of course, my routines, my workout. I do my workout. May work naman ako. Work from home. Kaya, I have something na pinagkakabisihan din. Ayun. So, guys, I hope okay lang kayo, no? And, be mindful din sa mga symptoms na nararamdaman ninyo, and huwag masyadong kaagad maniwala sa kung ano mang pinifeed ni anxiety. I know na konting ubo lang, konting ubo lang, andyan na si anxiety. Sinasabi na niya may coronavirus ka. But, alam mo naman kung ginagawa mo yung lahat to keep yourself safe. So, huwag kang
wag kang maniwala agad kay anxiety. False news yan. Focus ka lang dun sa ginagawa mo. You're doing the right thing. No? Focus ka na lang dun sa mga routines mo. And then know your mga yung mga breathing exercises, yung mga pang-attack mo every time na creep in sa anxiety, simulan mo na kaagad yung mga breathing exercises mo, yung mga affirmation na ginagawa mo. And then just focus on the positivity. Kasi wala naman yatang anxiety na puro positive yung pinifeed niya sa isip natin. Hindi anxiety yun. So, si anxiety, negative yung pinifeed niya sa isip natin. So, just focus on the positivity. Make sure na you have enough positivity na baon in your body, in your mind, sa surroundings mo. Para kung andyan si anxiety, mas malaki yung baon mong panglaban kay anxiety. Ganon. That's why, lagi kong sinasabi, start your day with a smile. Sa mga hashtag ko, laugh often. Kasi nakakatulong yun. When you laugh, yung body mo, yung positive energy, yung ina-absorb ng body mo. So, I know, minsan mahirap gawin yun, especially sa pandemic times na ganito, di ba? But, you'll get by. Kayang-kaya mo yan. You're here already. We are here already. Kaya lagi ko sinasabi, choose life. Diba? Lumalaban ka na nga eh. Tapos give up ka pa. Wag, ganon. Kaya natin to, Diyos ko Lord. At may na tayo. Malapit na. Sana. Malapit na. Matatapos din to. Mapapagod din sa corona. Matatapos din to, guys. Oh my goodness. May na. Oh, Lord. May na. Anyway, guys, so, ginawa ko lang yung video na to para kumustahin kayo, no? Kasi, lately, yung mga, yung mga nagko-comment sa videos, yung mga na-receive kong message, it's more about yung fear na makuha nila yung coronavirus. Yun nga, konting ubo lang, andyan na si anxiety, kasi sinasabi ni anxiety na may coronavirus ka na. Ganon. Tama yung ibang ginagawa nila na, muna, sa social media. Ang tawag dito, sabbatical muna sa social media, sabbatical muna sa mga news na wala namang mga negative news. Focus muna dun sa meditation, ganyan. Para dun sa mental well-being naman. Para lang ma-recharge yung mind mo, ma-relax yung mind mo, at the same time yung katawan. Mahirap gawin yon. Pero, pag nasimulan mo na, mafe-feel mo naman yung benefits. At maganda siya. Anyway, thank you dun sa mga nag-message. Thank you, guys. I hope you're doing okay, no? I know, mahirap talaga. Basta message lang kayo, and kung ano yung may share nyo dun dito sa comment section, share nyo lang doon. Kasi I'm sure na hindi lang kayo yung nakakaramdam yan. Yung iba din dun yung iba na nanonood ng mga videos natin, I'm sure na yung marami din sa kanila nararamdaman yung nararamdaman nyo. Nararamdaman mo. Yung takot nararamdaman mo, nararanasan din yan nila. So, just to tell everybody na they're not alone. Marami tayo. Diba? And, thank you dun sa mga bago nating subscribers. Thank you guys. And sana kahit papano, natulungan naman kayo. Kahit papano na naliwanagan, diba? But I have to tell you guys, over and over again, no, hindi ako professional. Pareho lang tayong may anxiety issues. But I have a bachelor degree in psychology, but still, nire-review ko, pinag-aaralan ko yung mga nangyayari sa akin, but it doesn't mean na professional ako, hindi ko alam kung ano yung nangyayari sa inyo. Hindi naman pareho tayo ng symptoms, hindi ko rin alam yung mga history ninyo. So, if you have issues, it's much better kung sa professional kayo pumunta. I think may mga free consultations. May mga nakita akong free consultations dito sa Manila. I think meron din sa ibang lugar na may mga free consultations. Search nyo sa Facebook
Kasi may mga groups, anxiety groups doon. And then may naka-post doon na yung mga free consultation na mga hospitals na pwede kang pumunta doon, mga psychiatric or mga psychiatric na mga nag-offer sila ng free consultations. 'Di ba? Malaking tulong yung take advantage natin yan. Take advantage nyo yun. Baka ako ganun, parang gusto ko rin yung take advantage yun. Siguro pag natapos na yung natin, quarantine. No? Well, anyway guys, thank you. Thank you so much for watching the video. Yes, bigyan nyo ko ng thumbs up and then like nyo yung channel at subscribe subscribe kayo sa channel natin. And anyway, thank you guys. I hope you're doing well. I pray that you're safe. I pray na you're doing okay and your family as well. And mag-heal tayo together, okay? And as I've always said, please, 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 please choose life. Please, please, please choose happiness. And please, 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 please start your day with a smile. Okay? And please, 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 please stay at home. Utang na loob naman. Stay at home, okay? And wash your hands. Okay, bye for now.